Ayan, back to work ulit. Kuya Arnel sa taas. Gusto po. Ini kuya, paket kuya. Saktuhan sa napapigil mo. At yung halong blocks. Saktuhan ka lang. Sakto lang. At yung halong blocks. Nabilang mo na yan, tay. Ito pa. Uy, ito pa. Wala na naman kuya ito. Kasi hindi mo sa water yan. Gato sa kaado. Sanipa. Tanggal lang ang lang yun. Okay. Yung mga kanila ito, pagbilang natin guys. Sanipa. Later. Lasing. Mabilis na mga yan. Una kasi kabit yan. Tawag mo mo. Kasi dito lahat. Hey! What? Bro, sabay-sabay nyo na. Mag-uwap! Okay. Sabayin na lang talaga. Ano pa ba yung ano? Bang kailangan? BBC. BBC. Drain ng ulan. Pre! Well, yung tagag salvage, pre! Atakin mo nga papunta dyan. Punta ko kay babaw lang ano. Biga. Babaw. Sige. Bilangin mo nga, Ben. Okay. Bilangin mo nga kung ang pangyayon kapunta. Tama na. Na! Yeah. Ito. Yan, yan, yan. Apat. Ilang bagsak naman? Dalawa? Dalawa? Dalawang babae? Dalawang dulo. Gawin natin. Ito. Trip lang naman yan eh. Akyat tayo. Balik chin-chin oh. Amoy. Ayos! Ayos. Yan katulong ko na nagano ng halo.
Ito sa kada. Kuya Arnil, pinipilit kahit masakit yung ngipin. Kailangan maglista. Ano, may epekto na? Yung gamot? Ha? Sakit pa din Masakit kanina? Binili ko ng gamot kaya sinabay ko masakit din. Damo sa akin ano? Masakit din yung ulo ko. Sabi niya sa akin, ako nga masakit ngipin ko. Sinabay ko ng binili ng gamot. Mahina na talaga ako sa init. Dati di naman ganito. Simula nung na-aksidente ko. Ganito na. Problema ka di. Amo naman na din. Direct sa kabili. Dana? Pwede. Ang kabili sa akin. Ito wala. Pumutol sa usad. So, kuha sa to da. Di bago. Yan. Hindi ako. Amo na nakatawag na. Ada nga pala. Baba. Ingalan tawag to da. Yo, what's up? Pinaram natin yung sunglass ni Kagacho. Maganda pala, dapat pala pumili ka ng sunglass Medyo nakakatanggal ng silaw. Sakit sa mata. Sisinsil ni Arnil. Ayos talaga kung may salamin pala. Dati ano mo Spanish? 2 box. Under na. Sobrang init. Init na? Nag-under ng grinder, sobrang init. Marami-rami yan. Yung pang-design natin. May bago. 1 by 1. Tanggal mo siya. Silpong kuya. Bali sa bubura kasi may mga bintana pa naman. Kuha tayo ng mga Katikat yun. PC Ito na. mga kano nito. 1 by 1. Kasi halos nagamit na rin lahat. Lahat ang natin lang sa atin po. Pero yung tubo na yun, doon na Meron pa naman yan dito. Marami yata building lahat. Sambang. Meron pa. Kaya yung charger screen. Ay, dalawa na tayo lang dyan. Ay, nagamit na. Meron pa dyan? Yung nagamit pa ako. Natin mo. Yung charger. Yung nakita ba ako sa company na dyan sa? Cutting base, meron pa dyan. Yan ang dadalaw na lang. Cutting base. 10 ulit. Matakaw na sa cutting base. Sama na rin natin yung amba ko yung puloy. Yung kahoy. Hamba. Sa lahat ng pintuan. Puro 80 lang yun. Oo. Sama yun. Sa dalawa, tatlo. Gawin. Daw natin 20. Ayan, kasama na rin yung Sa mga apat figuran taas. daw. Mga kahoy kasi pagkasan yan, makasabay-sabay. 20. Init ang matibay din na. Para makarman yata. Dalawa. Hindi, yung sa GoPro eh, malaki. Puro ganyan na po. Tibay din yung pang Yung may tali. Yan. cutting. Stainless. Yan, sarap mo. Flap dish. Yan. Mga apat. Para makinis yan. Hindi ko lang kasi umaharap. Pero kung ano. Hamba. Ano? Pagpintang lapan. Hamba na. Nakita sa ako? Bener lang din.
Yan, may harang na. Sarado na. Ha? High blocks? Isasagad mo na yan? Hindi mo na? Sagad na din. Sagad mo na turkot sa bakal? Pagkain sin-sin. Hakot ng hollow blocks. Hindi ay trabaho sa dalam rin. Madali mo rin? Oo. Putol. Ah. Di pa kanto ko. Ano? Darong mata? Ito sana, ito mga putol-putol. Pagkakot ka na ito. Si Bernalis, mautan ka na sabi. Si Bernalis, si Leon. Di, sabi, Erika. Ay, Erika. Maulit. Yan eh, biyakalan ko mga ito. Ano ba ito? Ito nga tayo niya kabit. Hollow blocks ba? Eh, ito mga putol. Ay, katakot ka ito. Andyan yung ano? Sarado na. Ito na sa kabra. Kuya. Talaga pag mababa ang tao. Hindi, palagi bitin. Sakto lang yung halo ah. Mas sumubra pa yung Ito na sana. Ito na rum. Ba? Wala. Ano, halo na siya. Kaming matibay. ay tapos na nga, sarado na. Ubus na rin yung halo. Ate Bidang. Kaya sinamang chinchin. Anong gagawin yan? Pinakro? Sinapot. Ah, sinapot. Lulog na sinapot. Sinapot ni Bidang. Ay. Limit kita ng sinapot ko, kuya. Ano, para... Ang galing nyo na nakit. Focus sa'yo, kuya. Bakit ka naman nagtatampo nga? Sabihin mo kasi. Hindi mo na ako ini-inform, kuya. Na ano? Hindi mo na siya in-invite. Hindi mo na ako Saan? ini-invite. Gurang-gurang mo naman, tatapos. Huwag ka na magtampo, baby. Kiss! Kiss papa na. Ito, Sa baby. inyo ni Chinchin. Ito, gurang. Ang tawag sa kanya. Tatampo ka? Tampo ko sa inyo, Chinchin, ha? Hindi na ako sinasama, ha? Parang bata lang ah. Hindi na sinasama. Lang. Sa 30 nga, sumama ka. Napipilitan ka lang. Kukunin pa kita, susundin kita. Ay, wow! Sana Ano gusto mo isang do? Pajero. Ferrari. Motor? Oh, Fortuner. Oh, Fortuner. Namili ka lang. Ano? Kabayo. Yung kabayo. Yung pinakamal na sasakyan. Ano? Royce, ganda. Ano? Ferrari? Ferrara. Kabayo, dito lang tayo dadaan, no?
Ano? 4 wheels? Kahit ano kuya, Oh, Wills. basta totoo. Totoo nga. Sa 30 nga. Sama ka sa amin. Anong 30. meron sa 30? Basta. Despedida ko. Kasi Price ka naman Oo. kuya ko, no? para matanggal yung ano mo, yung tampo mo. Ikaw lang ang isasama niyan. Special. Ay, sus! Special nga. Special. Pang nalalaman mo. Sa 30 tayo kasi ano. Swimming natin niya sa 30 kasi di tayo nakasahod ngayon. Di umabot. Sana, ang kasi ito nasugot ng ilong. Nagawa sila ng ano, sinapot. Saba. Ano yan? Maruya. Tawagin sa amin kasi sinapot. Maruya. Sa Tagalog ko yan ang ano. Hindi ba? Nalalagay mo sa sako, may hinog lahat yan. Ano yung tawag sa sinapot? Kulang pati. Maruya. Tagalog sa Maruya. Ano yung Tagalog sa tubig? Tubig. Naalala ko tuloy ah. Tubig. Dalawang Ano malaki. bang malaki? Yung Tubig. Tagalog ng tubig. Dami. Saan galing yan, Tibidang? Sa Burias. Sa Burias? Na. Kuya. Oh, hinog na lahat. Naalala mo Tubig. yung Alala, tubig? tubig. Yung tubig, Tagalog Dalawang ng malaki. tubig is dalawang malaki. Malaki. Seryoso pa tayo. Seryoso yung nagtatampo. Pero, Bili ka ng lollipop ko pero na. ano? Pero ano? Seryoso yung Ano nagtatampo. talaga? Amo. Nawala na daw yung karapatan yung tita. Seryoso yung nagtatampo. Huwag kang mag-alala, may karapatan ka pa naman sa kusina. Seryoso. Pero nagdir mo naman sa yung kusina eh. Barak. Tampo ko sa inyo. Ha? Huwag ka sa akin magtampo. Hindi ako ang nag-aanong sa'yo, si Kuya Jason. Ha? Alin? At best na tayo. Kasi para ano na yung katawan ko. Grabing init. At ay medyo okay na yung pagkaramdam ko. Hindi na masyadong masakit yung ulo ko kasi nakainom ako ng gamot. Bumili kanina ng gamot. Kanya kanina, sabi ko kay Arnel, mamaya nakakatayo kasi grabe sakit ng ulo ko. Bibili mo na ako ng gamot. Sabi niya rin, sabay mo rin ako ng may pinamig. Sikit daw ng ngipin niya. Kaya lumabas ako kanina, bumili ko ng gamot. Parang mahaba na yung buhok ko. Parang pwede naman tayo magpagupit nito. Ayan po. Bihis muna ako. Thank you. Tatampo man siguro di GoPro ko. Ayan, pauwi na sana ako kaso nagtatampo talaga Ate Bidang eh. Dato tikman ko raw muna yung Ano dito? luto. Yun din na nag-ano. Magluluto Hindi pa na nga ako merienda. ng merienda. Tapos aalis na. Talaga. Di ayaw mo ng luto. Galit talaga sa akin to. May galit talaga. Tikman natin. Pwede na kainin ko. Excited. Kalingking. Sinapot yan. Sinapot. Ba't di kasi kayo pumunta doon? Nandun naman kayo ah. Saan? Nakita ko yung... Hindi ko alam na nandun ka. Oh. Hindi ko alam nandun Di rin kayo. namin alam na nandun din kayo. Hindi. Nakita ko nung na-upload na. Saan? Ayan oh. Pa-upload na la Ate Ba't Margie. di kayo nag-chat? Saan? Ikaw nga rin direct-chat eh. Saan? Saan kayo banda pumisto? Saan ka mo nagpisto? Banda nila Ate Jeannie? Ano pa pag boys? Ulapit lang mga doon. Ay, hindi naman namin alam na ano. Pares tayo walang Kasi alam. hindi mo na kami sinasama. Dati sinasama niyo Sa ko. susunod, o bukas. Bukasan. May sarili na kayong ano. Ay sarili na pala. Pwede rin naman natin isip Hindi nyo yung mga araw. Hindi nyo na ini-inform sa Ate Bidang, ha? Kailan gusto mo?
Pwede tayong mag-anong panibagong oras. Araw. Oh, Ay, sorry kuya. Papasmatiksikan natin. Ay galit talaga. kaya dito, Pa. isang gabi ka mo. Oh, eh. Yun dun. Sa isang gabi. Ano? Oh. Para kasama ka. Dun sa taas. Wag na, napipilitan lang kayo. Saan ka lang Kuya Jason ha? Saka Kuya Jason. Chat nga kita. Anong araw? Lunes. Oh, ako Chat tayo. hindi rin ako nakapag-chat sa kanya. Oo nga, walang load. Oh, Kahit si Chinchin, di na Para may extra sa vlog. akin. Di na nag- May si extra Chinchin. vlog. hindi rin ako nag-hawak ng cellphone na Sinsin. Oh. Chat tayo, kailan mo gusto? Kailan mo pare? Oh, para may extra vlog ako. Ah, lagi naman free ako. Oh, sige. Oh, lagi Ah, sige. Hindi naman ako. Lagyan mo yung Oo. sticker mo, yung magandang sticker. Oo. Hindi naman ako. Ano? Ano gusto mo? Overnight? Kayo sa akin. Overnight? Ba't na magagalit? Ano, overnight? Sekreto pa kayo. Overnight? Ano gusto mo, overnight? O uwian din? Mag-overnight. Ha? Hanggang anong oras lang gusto mo? Ay, pwede rin mag-overnight Kuya Jason kasi may tent ka naman. Oo. Ano? Overnight? Ako pwede dun na mausul ako dun. Yan lang. Hindi kaya mausol, tago man tent. Sige, next vlog natin kasama Ate Bidang. Hanggang alas 12 ng gabi, ano? Pwede. Dalhin ko yung ano, yung sasakyan. Di na. Di na. Lakas makatampo ah. Nagkaisaan nyo ko. May ganun talaga. Oo. Nagkaisaan nyo ko. Natin ano si Ate Bidang. Ikaw may sabi, hindi ka. Ah! Nagiinom pa sa Magno. Kasan ang kulong ka dilalamunan. Ay, kulang. Usul. Kulangan sa mga Lalong hikayan. May sakit dito oh. sipunahan. Sipon. Tonsil. Sipunahan. May inabot sa bagtingan. Hindi nga.